Good morning ka-Facebook. Ayan ang ating mga ka-Facebook. Magandang umaga. Ganito ang panahon natin ngayon. January 11, alas 9 ng umaga dito sa Biliran Province. Ayan, it's fogging na guys. Nakikita na yung bukid. Ayan, ang bukid nakikita na. Wala na yung fog. Ganito ang panahon, ang weather natin today. January 11 at 9 o'clock in the morning dito sa Barangay Luksoon, Naval, Biliran. Yung mga daki guys, mga daki tuwang-tuwa sila dahil malamig ang panahon, umuulan. 2 weeks na pong umuulan na straight guys dito sa amin. Kaya suspended ang mga klase, pati works, public and private. Dahil nga iniiwasan para maiwasan ang pagguho, ang paglandslide. Prone po kami sa landslide dito dahil malambot na yung aming lupa. Dahil 2 weeks na